Sagudayan nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Lando nga Napoluan, sala nakarit no, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanaparte ka kamanin. Nga dati tiga po na no apay karitek manin dati kaduak manong nemi ngomin ino. Awanti, takrot ka pari toro. Talaga nga, oray toro tinagal mo, takrot ka. Abe ko mo nga takrotak pare. Si Magdera ko ganyan. Pinadas na. Ito ko marumbay nga pagpinatasan ka. Abe kasi ito gahalim ng bartek ka. Sa alak-alak, sakala nakaharit na nakabartak ka. Nung nakainom ka. Oray ba pensa na kainom? No talagang nga na malalaki ka. Sige, Magdera ka, pinadas na. Ay. Lando, haya po, deta ka manin, nadanuman ka manin, kumarkarit ka manin. Mati ka pintitabas di ba nagsasalita na lakay mo? Baka nagindin nga under di sayang. Kaya talaga may sakabay. Kaya dyan, pag tinimukin kayo ng kasawa. Toro, sumrekan. Sumrekan ni Turo isuda nga kasawa. Rumura kayo, takrot ka, Toro. Takrot. Sino na lalaki nila eh? Roman, sino man lalaki? Ha? Anak mo ba din? Iba kayo kiting under the sayak? Hamay? Kaya pues, rumor di lalaki ha? Rumor kayo? Kit ka po tawang matirumuar manong nemi. Nagawid ako na. Basing-basing ako. Ewan na gito eh. Siya kumati. Ayan, pipinadas tayo ha. Sabay. Ninolanda tayo mapikaryo awan. Noro hawat san tuwek. Oray sa sino ka na kayo. Siya yo. Lumar, di ba lalaki? Kinunak manin idi asiday ka kundi to'y balay manong nemi. Idi pagamuham taada manglipaak kanyak. Pak. Ano? Loko ka? Sa kalanakarit, nakainom ka, nabartek ka? Lumigan! Ay, bakit? Sumurot kang ko na kuyod at talapayag mo, my God, Ay ko, bakit, anak ko? May sumanong naming at ti alapayag ko't pagkuyodan ti asawa. Kapag na sakit, kabilitan na sumurot ko. Isurot ko di bagikman. Hindi makastrek kami nito ng tibalay manong nami induron nakit orek lala patugaw iti sopa. Tsaka bagaking kay tay. Nga palubusan ka nga rumwar. Nga sa mong itulok. Nga mabartek ka. Nga kumarkarit ka tumanin. Nga manat naramid mo. Kasi nga mga kumarit sa umarteng kan. Tokto kang gan eh. Dubap sipakin ka man eh. Kaya mo. Bakit mo? Loko sa kalalakad ito nakainom ka. Sa ano at dati ito balay. Kaya, pinadas la. Kaya, tuwag ka. Saan ka nga tutupan? Bakit? Asawa ka? Padasan nagtutupan na. No talaga nakalit ka. Anin? Matulog ka kon. Kapamangan. Kaya nga ito pinunutan mi kini pari Toro. Di ka lang mabain kini Toro. Mapapangkaduay tayo di balay da. Kalbasan na, mabartekan, karita mo. Natutupan na ka. At ang bali mo? Padasan na natutupan. Makasarak kang tulatat, makatapat mo, sika. Well, kahit mo ka di, nga danto tao nga mangkuakin ka. Mangtutupkan ka. Mabalbali naman ng bartek ka. Sakala kumarit. Kumarit ka, no saan ka nakainom? Nadalaba mo. Saka malalakawar na, tanumang ka loko. Malalakawar paturugin! Sige. Ito at naman, daay. Dito ay ka maturog. Kayat, nakayad natin na partek. Idam, kaputi gagapukin ka, nabuwak. Titurog na kita anak ta. Kaya masapat ang tupay nga kring nubigat para naman nagbasa. Nagsubligan na nako ka dito sila dyan. Tuloy-tuloy yung maturog. O regat napasangpat ko na to'y sala nakarit nung mabartek na to'y amayo. Awan to tumultulad ka na kayo ha. Halag, kundi ka na ka maturagan. Dito yak latang sala sin ta sikat jasilid. Kababay mo king kapagay.
Sige, gusto ko na. Ngayon oray na bartek ka sa paim tigring, ha? Ang kamaas ka sundi kita tarakid mo. Di kayo di mula. Hamo ba ba nida? Tado pagbiagad tayo. Bakit? Basta lagi din nakainumak terabi, nagagatak nagtrabaho ti aldaw. Kaya mo agad, aradong ka pa eh. Loko. Nampi ako mamutan, tumanggan data na makainom ka. Di ba kaya mo sa wala, ano ko sa patang. Sir, bastos ka. Man, tuno mo usawak ng parbangon, umay kanto kayo dahil aradong kanto. Ala, gawaturog nga rin baka takasta kamit. Maturog ka ka. Pinarbangon kong agpaiso manong name. Labanak nagdigos, marparbangon, sak nagtutbras manong name. Sako inabayin ni bakit ko. Bakit? Saan ako nung nakainom? Saan ako nga nabarte? Kunam nga sakla nakaharit na nabarte ka? Ura sana ka nabarte? Nakaharit na ito yun eh. Mututi mama, tayo paigam ko ka. Ito yun. Anay? Gawin, limandok. Ala na. Ala na. Gur ka Tinakot mismo. Ito. Alay ka karutin. Sakma nagmulumog akin, nagtutbras, nakababayamot kang ka. Lando. Nakaw. Mapasamak ba ng tipanagarin ang libagat ko. Pinagustuhan mitirik nami iti asawak manong. At siyempre, abang anak manin at ni-erwar ko manin, tinasken nga ma-erwar ko. Lando, abay bakit? Nag-enjoy ka di madlaing? Ay, nada kumapay nga naragsakak Lando. Di sarding mo taginom. Kinore, ginom kas, basta saan ka kumarkarit? Iya mamakloon ng adamang tutup kang kata, patayin na ka. Awan, mawatan dak mo. Imbag-bay nga rin kaya tupen turo, nga mapang ka makiinom. Iya adaman ni Parikulas. Dinaktukin ni Parikulas. Susurik to amin nila. Basta jak kayat nga ginom kayo dito balay. Wun, bakit? Ipidwata man pa. Hanin? Baka saan ka makaringan? Nagagatak manong naming mga sikaso karig tarakin kong tarakin kong akalding, karnero, pato, dapat dua, talo ko nakindi, dua nga lalaki, kahit may isang pagganakan nga baka. Naaliptakak manong naming basta lakit nakainumak itirabi, kabigatan na, lalo na makakalduak, naglalalo no agbaling inspirasyon ko ni bakit kung makaiskura kiti parbangon. Pao. Kasla nalagaan na tatiriknak manong nini. Ori na nadagsan ko mati bagkatik kasla nalagaan. Ngayon nagkuti-kuti man ang tibolong manong nini. O, papanamanin. Kunin ni bakit ko. Mga katulatan. Papanam. Amamatin. Yapo. Di mo matkayat ganito balay pag inumak. Di nakagsursur. Kumatang ti arak. Kaya papanak. Isunton di makamuti pulutan. Agkarirar kantunganin. Nga tamitan. Amom, lusing, nuhalak ngaming na makunkontra ti kayat ko. Awa, anak magyapa. Tagasano ko ma. Nga di da kontraen ti bagam. Kat sambot ngamin gusto. Siyempre, ilaban damad di gusto Nakalinte ganda. Datat amok nga kasukakan. No natay, aday bagbagamon nga hangus uston, kat kontraen ti kasangsangom, datan. Nabartek da ituin ko na dan. At damat di kita mamartek nga, no, naging glisen, nabartek. Puno sa agit, no nagkantan, nabartek. Napipintas ko mapingas jay. Agkanta ka. Uno aging English ka. Ngayon datay, bari-bari ti pa nagsasaom. Ibagbagam mo tin, nagitay hangus ton. Dataat talaga. Mom, tingamin kapungtot ko no daduma. Ibaghatagid din nga under desaya. Hanak nga under desaya ka di? Haan? Nagagat ka lang.
Ken amom tagtungpal kanya. Saan ka sa kanila do mga lalaki nga, gabot ay sudat lalaking kat, no at ibaga ti asawa dang kat handa tungpalan. Ngem si ka, Lando, tungpalan amin nga kayat ko, hangim-hangam ako na nga under di saya ka. Hindi anda ako ni di balay dakulas. Pare kulas! Ay, sige ay mare. Ano? Nagsas makita pare ne. At ako 4 kantusan. Pulutan lang kurang na. Kukamata pulutan na na. Mahamdag paluto akin ni bakit. Pang maprito ak titlog. Gano'n prinitong ikan di dagat mabalimpay. Sige. Itlog kan na prinitong ikan ti pulutan ta. Madamdama pa ay manong name. Ang buto tayo bagbagam kulas. Diyan ka kumontra. Ako mati magbagak Ano ka matibag? Bagam ka din alter de sayak. Ay, pare. Ako ni bagak nga nakalawlawag. Nabartek ka man yun, pare. Ano bartek? At yung painom mo? Siyak na nang ito ko tiarak. So, hindi mo ibagang sikatin ng painom kanya. Nalawag mo pare nga kuha mo ti arak, kwak ti pulutan. Mapigurot nga awan pulutan yan. Pare, naibusan Awan mo ten tigluto, nakaturog ni bakit ko. Takit ko naman. Sikat ti ander, hang siyak. Pare, hanggang pupukawan na kita, malukag ti panagturog di kito katirabiin. Lukayat mo agad na Magpinadas ta. Hala, dumater ka. Sige! Pare Lando, talagang nakamadmad ugali. Nakamadmad ka kainom. Amon, Jack to kayatan ti makiinom kan ka. Gawin kan. Anak ko ram! Nagkabig na! La! Basar ka! Hanggang kayat nga tutupan, pare. Kapag tikas na nga ugalim. Ngayon na, umubukong ko dito. Tas umray ka kung dito nagtibalay. Pakala ka. Hindi makastreken manong name. Nangalak ti pato ko na. Inubur ko diri daw. Bag ko na. Hoy! Di ka kasta, pare. Rumor ka! Talaga malalaki ka. Kulas, madulas. Wala, rumor ka. Bagamkit din nga under the sayak. Kaya, rumor ka. Yung saan ko na paruwar manong name. Nagawid ka. Ilukat. Ni bakit ko manong name. Tiri daw. Dahil tamanen. Adayo akpa, nakadayo tayo mo, mang kumanin ti pa nagkarkarit mo, nakarit ka, nakainom ka, ika na ko. Abi, tukto ka na. Kabuta, barbarin ko nagnagnakag, alay ko, bakit. Sabi kami ni magbagadang anderak, siya man lang ibagang handa-hanak under di sayang ka din. Di mapilit na ka din. Ori awan ni magbagada, mang patahod ka ti pagririam. Namuk to galim. Ito, maminsan talaga nga saan ka napalubusan. Sarding mo tuminom. Hindi mo kami kaya't bakit. Nga dito balay iti pag-inuma. Parakon. Manong name nuad na papanak. Pare, uminom taman. Sakti mapanggubatangan. Uri ada itugot ko. Ay, pare, ha. Yung kailan uminom di balay yun. Pare, ba't kayat ni bakit ko? Ad-ad nga sa amin na kayat nga dito'y pag-inumam. Karitam tumanin, hindi ka sasangsangom, uminom. Sa kamalat na karit nung nakainom ka. Tuk-tuk-tukan na kape, di bakit mo? Di bakit mo ati pang ipakita mo nga talaga nga, nalaing ka, nakarit ka. Api, palubos mo lang, tibaban na ka ni bakit mo. Asawa ka Ang kumuhaling ang dangaran. Kahit da kami nga kainuman mo. Kaya't mga tangaran, kasta. Kaya hanggang kami kumunkontra. Hanggang kami kumunkontra ka. Pangpanaod ka lang ti issue nga pagpungtutan. Pero gawit ka. Awan ti mayat kang ka nga sumango minom. No kayat mo. Agawit ka di balayo. Hanggang kahit ngord ni bakit ko. Hindi family house yun. Diyan ti pag-inumam. Hamat siguro nga parit na tatangin nanang mo. Gaputawan ti mayat nga kaduwak no anong name napanag nagpaisutayan ti tatang. Tang, kumusta kayo? Ay,
Naman pa, baro, nakalagip ka. Nagkasubra ka. Aping nga nga oras. Umay ka makipangrabiing. Nangang ka din. Mangang kumanggat. Han, anak mga tirabiing. Basta adalakit na ito. Arak. Takay man kinit kasaho ka mga tatang. Apay, nayo. Amo kong tao galim, lando, amo ka unay, kaputa putot ka nga rod. Ngano kastang mabartek kan, saka man lang nakaharit no nakainom kan, kabuteng mumat nga rod di bakit mo. Yung sana ka under the saya, tatang. Under the saya akit ubra na amin. Ni bakit ko adalang paaramid na, siyempre agtong palak, siyempre natudyo ak nga sawa. At kung natin nagtinulong kami tirikat kan namay. No man pa'y trabaho ko mati babae, nakabaylan mat nga trabahoan ti lalaki. Ay, nanang, si kagaya manak, nakaidasara ko, diyan malatag pulutan latan eh. Anat ti lunutoy pagrabihan nyo nagadubo akit ti karne babo, tayo tamad nga ima sa pulutan. Maparaklat ang mangalan, makalak ti baso, dalom kan na, mangi platito ako na adobo ta, ispulutan mi kinitata. Si kalat uminom. Kaya subawang ken ka. Saklat na nga rote minom manon nemi. Imsang ko nga na ibus. Jay, 4 kantos at imposible nga maibus ko. Nakaturo kin datatang kininahanan. Idita. Anang! Tan! Bastos ka mat nga lakay. Nagata ko lang? Bastos ka nga lakay, orak. Api ko naman kamastusa. Bebe, naglat na nga kasulsulang uminom. Di na kanila umay danggayanin. Yung pakpaka mo kaya nga sanak ka kaya, saan ko kahit sumangukin ka. Agore ka man. Napaniti kusina manong nemi ni tatang idiag subli. Nakabari ka sa tibadang bunay. Agone kahit siyak nga amam ti karitem. Kaya siyak nga amam ti karitem tirikat. Din nanugan. Hanggang nga tanugan, bukanan ka. Ito, tatang, no di ka pala pumanaw. Talagang tagbatag-batag ka. Pumanaw ka! Inakon. Kasta on ti ti asawak nga ni Rusing, manong nemi ti Ridaw. Kaslada. Inilugat ti asawak manong nemi ti Ridaw ket nakita na ti langak nga sila na tayo nakatadidog ti bilak nga rumwar kapot ti panagak anang sab ko. Ito sabad ng kamat kang kabeklat. Anang beklat. Ang mga nanut peklat. Kobra ko lang. Sobra ka. Ano masama? Kaya natin gigamam. Dati sang ko na ibos nga arak. Nyawid ko ata umatimayat nga mangala. Naginumam ngamin. Ha? Anda nang kamat kang ka? Nagbuting gamat lang? Ditatang ko. Ikamat na tibala daw na. Kinaharit mo at ati amam. Bastos limat ngamin nga ama. Sabi ko namang bastos di tatag mo. Kaya ko lang sang tulungan na kuminom. Di na kita kayatin. Amo namin tao galim. So ang sanga si Mango ikin ka. Ngimore sanga si Mango, kinarit mo. Iso nga napan nangalad buneng. Kito patagbatin na kakasta. Aya po ayat ako na akon. Makasarak kanto lang at ati. Katapat mo ako nada. Okay dam? Pati amam ka talagang nakasagana nga pangpapatay kang kapot kastang o galim. Lang ka maturukin! Ika maturukin ko na! Ay, uy. Makabulan nga tama nung naming awan tinakasangok nga nangan. Ay, nangan. Iminom. Ngim iliblibas ko. Pangkotilikod ti balay manong nemi nuakasta nga mabanak lumidok. Heta, mabanak itiligod.
Barbartay ka nga di na oras pa. Uminom ka? Diyan ka dumat ko na kayong kangasang ka uminom ti balay. Yung makasangok nga uminom bakit? So ko na. Ay natin ti arte ni numem. Natatali ko, dilimliman ko. Aday, ko. Talagang di mo pa lang kami katinda taga bishop. Aday ko, tinaktukto ko na bakit? Sumrok, sakit ka rin ito kalamang. Na? Hangat ako na, gabot awan ti makasang mga minong, nga karita mo nung bartak ka, siyak ti karita. Alaman! Diyan, bakit dyan? Sulok, bulbuluang kanto lang at, bartakan, gabaturukan! Gabaturukan ko nakalisto! Apikit di ngamin manong naming ano ni paket ko ti mang bugkaw kanyak at kaslaklag kukut nga niyaman. Ngayon, maumot mangamit na ng patol kanyak at ano kumaritak kita handang natutupan. Tama, amuda na di ugali. Aging ka manong nami nga dimtengen tinabayagan nga sangko nakasango iminom. Nga kayim kumanong. Iso da ito ni Nato. Pare Nato! Ay, pare, kumusta? Ako, sa bali lang tinagkaputi abroad ya. Pimudo ka nga, libim magi. Kaya na, at aircon ti pagtrabaho nga eh. Painom ka rin na. Kita ka, dat kasto ka oras, ito na ba naman? Kaya na, matkindi, bigat loko. Sige, ento nung malim. Alas 6. Umay kanto sa Jabalay. Ta, painuman ka ti ado. Kaya papulutanan ka kita kahit buwa pulutan. Hilamang nga rin pare. Nando! Ay, ni Lusing. Bakit ko? Ni man lang Lusing tinasama mi di. Kaya so, Korea talut anak min. E gasta. Opo na lapsat mo dahil ni bakit mo. Kaya nilapsat ang ko. Nando! Ay, oh my God. Bakit? Malasim mo ni pare Nato. Ay, Nato. Ano pa kasi mangpad ka? Dilayan kalman. Talang rumuara ka eh. Nagpainom ka na ako. Nangarod din na kayo mo kito nung rabi ko. Nakmat. Ka di bakit? Makatutat ay bilin ko kaya ka. Ito tarang sapa pa. Sampay na napudot. Yan tangi kita kwa. Naiwayway mo ba't na kita naskin ng iwayway mo. Nagito yun. Rigis. Pagpigadan kinda doon pa Rigis. Inga ilabad ya karayan. Oo, kasi lang napanagkadkad mo. Sikat bang laba, kaputa, napigpigsa ka nga manggulgul, kan mangpagkal. Ha? Ewan bakit? Pambarak tubat na nagdigo. Suwayan ka karo din. Datat sa puno. Ila karo din. Nadanon ko manong name ti asawa Nicolas iti karayan. Ariminda, ay, sige kaya, Arilando, apag may mesa ka, kay, listo nga nakalabad iti kakadwa, siyak ti adupat labak eh, akaharot mabuteng, apag kung mamabuteng nga, kadadakang maten, hanak mat nga may mesa, di ka mabuteng kanya, anak ko mat kabuteng ko ken ka, kit ni, para laba ka iti, nagpagpigadan ken Rigis. Dato ti ko nang ngasaan ka nga ti saya. Talaga amat nga sa anak nga ti saya, mare. Di kahit ko sa wem, di ka mabuteng, tadaan. Anak ko mat kabuteng ko ken ka. Siya ka lang mabuteng, numabartek ka. Tas sa kalalakarit, no nakainom kan. Ngayon na awan inom mo, hanggang kabuteng. Kahit nung aspagari ka nga rin at napanggap ko nga mang-rape ken ka. Ta-rapist ka di. Kaya kiti magbaga mo na lando di ka pa nakainom. Lagi din, aglabakan. Kung ang mga under di saya, ng paralabaka gaya ti pagbigadan ken Rigis.
minulawag kumit manong. Amom, ora aramid ti babae da ito, kaglaba. Nga mamukha kasyan di asawa. Narikat ti gilgil, kena agpagkaliti nagpigatan ka darigis, mare. Kasyak ti asawa. Agad mayat ano da ito trason. Hala, gabutan alpas kon, kitang ka penalpas, umuna ka roden, uno tulungan ka. Kung naman ang pagpigatan lain, kinrigis ti among labaan. Agad tabok amin tulungan ka mare. Oray tawang kadwatad to sa tanto agdigos nga duwa. Loko ka. Inalo ng diyamalo, manong nimi, tirokto ka ng tiulok. Tak! Uy! Adik ko. Nagdugulan kahit mo, tanay-urak pa Agang angawak lang mare. Hanga na sayat datang angaw. Loko ka. Kasano umanugot ha? Agad mayat mo tumanugot ka. Nayurak pa Saan ako nga nagdigos pa manong. Kuta talaga nga nauyong at natin nga minda. Aging nga dimteng tirabi manong nemi kat siyempre. Adu kami ngagsasango kapot adot imasim marabo. Agimas manong nemi stateside diri pa na inom ni Nato. Kaya dito nabartay ka kod mano. Ay, opo. Lastog ka dato. Kaya bukat dito nagkabrod ka, nakalas-lastog ka. Ni. Yan na ito yun. Sabi, bigla madlatang nga. Pagsawsawan na ko pare. Kaya nakalas-lastog ka. Kung alam na sino ka. Kaya mo tataksikat, magpapainom ka na kami. Kaya nakalas-lastogan. Nabuwak da kiti padami nga-iinom manong. Ket inot da api manaw. Amuda nga taa. Ngano na parte ka kung ket kumari ta. Ngem ni pailang natumet nagpapainom ka nagpapapulutan manong nemi iti napatangak nga kinari. Nga buha. Kotam. Nakarit ka. Uno nalastog ka. Pare, awan tilas-lastog ko. Diyak agun uni. Pagamom latata. Nato nalastog ka kung hunam kinti. At talagang nalastog ka. Dapat tasam tagplasar. Sige. Manong nimin da ito nga tan tinasaraka kunak tinutupanak mo tin namunak taktakal di bagi ng siyak. Tinanong na tirupak. Sikat mong lukloko kanyak. Sikat mong kakar kanyak. Pinapainom ka. Lamualis ka. Agagawa ka lang pare. Baka tulungan lang. Urek lahanin nga makabangon manong naimikit inararayat nakti asawa. Pare na to, sarting bon. Pasensya ka kin kuhan. Kasto yun, amis mo dito unig ti solar ko. Wala, pasensya ka na. Amo nga min amot ugalin na tanabay ka nga saan nga nagkitkita ka na ginuwin. Ugalin na ya. Kumarit to kas nga nakainom. Sapo. Diyak ko mga taramidan mare. Agkakaruba tayo nga kwa. Anyong talagang napikara ka Iba ka nakitin nga lastugat? Katahanak ba nga gununi? Pagka mo lastug ka kung isusapo. Ala pasensya kayo mat kang niya ako na nabiglaak. Yung kasto ni mat tinamay amking kuha na mare. Diyak kabaylan nga isang pati tulungan ka mangbagkat. Uno syaklatan di mangbagkat kang kuha na. Pare, pasensya ka na. Dabala puot mo. Pare, pinatay nakmat. Si bibiyag kamay lang. Gamang gatad, dali bakit mo. Tanawan ni bakit mo agad talagang tinuluyang kan. Nasamat naman galit ugalim. Iso man lang bigla primano di kati kadwata nga ginom takas tumagalim di ugalim. Pasensya ka na, nabigla. Kansya ka mo kasi ugalim. Tamad lang sangot ang huminuman. Alam mo yan, magkatin ka. Unay kan pare, talaga dandaniak, nakapatayan. Saan ang balita ka dantuman ko panang pang-aagas mo kayong kuha na mare. Siya ito nagbayad, iti magatang ti agas. Ay pang di hospital pare. Sige, ba't di hospital? Tapos maagasan gusto, kasi siya ito nagbayad, manot pagbayad at hospital. Kas na nga rin tinapasamak manong name bukol. Kada talagang permit na may anak anyaks.
Hindi man bantayan nak ti asawa. Dato nga tamat nan, ti pagnakmam. Uminom kan tupay? Di dapat ngayon palubusan mo uminom. Ti unag ti balay ta, bakit? Tapno mabuy-buya da kitanak mo? Tapno mabarte ka tsak ti karitam? Basta isardeng mo nga yung pinsan arak. Tanusam mo pa lang isardeng mo yung pinsan ti arak. Talagang siyak ti bang papatay kang ka. Isong insardeng ko ngagpay sumanong. Uri no agdag padaya kadag inom da. Ari lang daw, wakan na eh. Ay, sorry. Jakon kaya ti uminom. Madi ngamin ti ugalim mo uminom ya, nung mabartek ka. Lagad na siyat mo da. So, man lang limok, man kang gimwapo na. Hindi mo pat gayam kaya ti arak. Aging kakarag ito ay manong naming nga nagraduaran dagiti tuwa ngayon na unang anak mi. Nagraduaran ti college ka nagtrabaho dan. Kaya tilangan burdek manong ti pagbasbasahan mi. Kaya tinulong kam latamat iti asawa ngagtaraken ka nagmula. Dahil nga rod manong name iti pagkasaritak nga kaslay dilang kalman nga napasamak no pay nabayagin nagidi nga panawen nga mukpalat uminom nga no kasta nga nakainumakon nakaritakon. Madda tao nga nagtutup kanyak mano. Ngay sumitan ti nang rugyan ti panagbalbali po. Sabi ko man, tinakaibati aki ti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Lando. Thank you ka, Lando! Kasta talaga. Adda sa bali nga maaramid no kasta nga addan sangur, arak iti urat.